Tapos ito, may mga tao naliligo. Yan, ganyan talaga yung ganda ng falls. Ito talaga yung ganda ng falls. Oh, ayan. So, ito yung falls. Tapos ito yung ano niya. Dumadaloy siya dito. Tapos dito, may isa ding ano dito. Tingnan muna natin. Kasi ngayon ko lang ito nakita. Oo, meron din dito. Oh, tingnan niyo yan. Counting ano. Oo, ito. Yan. Ito yung party dito. Oo. So cold yung tubig. Oo. So ito talaga yung magiging tourist site namin dito, local tourist site ng Imelda. Ito yung Lower Baluran Falls at ito yung ano niya. Actually pwede itong lapitan dyan, oh. Pero ano kasi parang matakot akong pumunta doon. Okay, dito. Ayan. Ayan. Okay, dyan sa itaas, oo, may ano din dyan, parang malalim din, pero hindi siya ganito kalaki. So puntahan natin yan mamaya para ma-feature din natin kung ano yung itsura ng bandang itaas, so ng falls na ito. So dito, pag ma-develop ito dito, may mga plano pa sila na i-develop itong lugar na ito para mas accessible siya sa tao. Pero ngayon kahit anong araw maraming tao na pupunta dito, naliligo dito. Oh. Malapitan, ito yung mukha ng falls. Ayan. Babagsak siya dyan. Tapos patungo siya doon. Ganyan. Ayan. Dong lalom diha. Hoy. Lalom diha, lalom. Ha? Dili tayo diha mo dito sa balik. Patangas madali. So ngayon pupunta kami doon sa bandang itaas. Tingnan natin kung ano yung party doon. Okay, so puntahan natin. So dito tayo dadaan sa bandang dito, banda diyan, oh. Tapos papunta doon. Okay. Ito yung bandang itaas ng falls.
may maliit dito na ano, malalim din. Okay, tingnan natin dito pababa. My God, nakatakot naman dito. Yan, ito yung bandang itaas ng falls. Saka ito yung pabagsak ng tubig. Ayan. Ayan, tapos dito, tapos dyan, tapos mayroon pa doon. Titingnan natin yan mamaya. Okay. Okay, so ito, tingnan nyo na lang. Ayan. Ano pa na, hindi na makita na. Dito banda. Okay, ito. Ayan. Ayan. Kinchas.